would be mapping. Okay, madali lang naman ito mga anak ha. Hindi kayo mahihirapan dito. So I don't think we could, we will be able, we will be consuming the whole uh, allotted time. Madali lang ito. Well, yung last time na nag-take ng NAPOLCOM exam, they were happy because ni hindi sila pinagpawisan sa mapping eh. Oh, kasi kung ano yung technique na tinuro natin Siya talaga yung lumabas Doon sa exam So they were happy uh, That's why uh, No wonder bakit meron tayo na produce na top notcher uh, Last exam Okay So again Kapag ka Kapag ka Topic na tayo ng mapping Isa lang din ang sasabihin ko sa inyo Pattern Okay So naalala mo la naalala mo ba kagabi na ma, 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 maiisip mo, putya ganun lang pala yung abstract reasoning, ganun pala yung logical reasoning, ganun lang pala kadali yon. Okay? Marami sa inyo nang hihinayang diyan. Sana pala naka-attend ako ng gantong lecture bago pa ako nakapag-take ng kung ano-anong exam. Kasi nung nag-take kayo ng exam dati, hindi niyo alam na may ganyan palang simpleng technique. Sipe mo 'yun. Yung sa abstract reasoning, titingin ka lang doon sa unang box, makukuha mo na. 'Di ba? So, the same way dito sa mapping, may pattern. 'No? Kapag nakuha mo yung technique, hindi ka na magkakamali pa sa magiging uh, paraan ng pagpili mo. Okay, again, you are allowed to write uh in your questionnaire. So, I will implore you to write again. Okay? So, ano ang mga hindi mo pwedeng makalimutan? Okay? Ang tawag dito noon, ngayon kasi mas, mas sikat yan sa mapping eh. Okay? Dati ang tawag dyan, or ang, ang totoong tawag dyan, direction and distance test in logical reasoning. Yan ang tawag dyan. Huh? As the name suggests, direction and distance questions are based on the distance and or direction puzzle. Tatanoyin ka dito. Ang mga tono ng tanong dito, kung ikaw ay papunta sa lugar na ito, ano-ano yung dapat na ruta mo? Yan. Ganyang klasing mga tanungan. Okay? Based on the given distance and directions, candidates need to find out the final direction from the starting point. Okay? from the starting point and or find out the distance covered and the final end. So normally, ang mga tanungan dito, kung dito ka magsisimula, ano-ano yung mga dapat daanan mo para makarating ka dito? Okay, ganyan ang mga tono ng mga tanong dyan. Okay? So, let's go deeper. So questions on direction direction scene typically involve a person traveling in a series of direction, which involves several turns. These types of questions are to test the test taker's ability to trace, follow, and find directions accurately. Okay. So pagka naging member ka na kasi ng tri bureau, there are times that you will be asked on directions. So. Papaano ka makakapunta sa isang lugar? Okay? Papaano ka makakapunta sa sa dapat na puntahan mo? Okay? Directions are part of logical reasoning. It is one of the most commonly found topics in almost all entrance exams. If you are thinking na ito ay pang napolcom lang, nagkakamali ka. Okay? Halos lahat ginagamitan ng mapping. Depende lang sa presentation ng tanong. Okay? So, kung ikaw ay magtitik ng POE or FOE sa palagay mo, hindi mo kailangan to. Okay, you may live. Diba? But nobody, nobody can tell ano talaga yung lalabas. Diba? Sa exam mo, it is better that you are more equipped than bukya ka. Yeah? So, moving on. What are the basic concepts of direction? Okay. There are four main directions, namely the north, south, east, and west. Also, there are four cardinal directions, which are in between the main directions, like the northeast, the northwest, southeast, and southwest. So, ano ang main direction? Ito. Okay? So, kapag ka nakuha mo na yung direction mo, ah, Makinig. Huwag nang kuda nang kuda dyan. Makinig na lang. Ha? Saglit lang tayo mag-aaral dito. Hindi tayo aabutin siguro ng alas 12. Maliba na lang kung mahirapan kayo mag-trace. No? Pero again, bibigay ko sa'yo yung technique. Ah. Mapupurbahan mo yan. Basta si Attorney SPG ang lecturer mo, yung simple magiging madali. Ah, sorry, yung mahirap magiging madali Basta makuha mo yung technique Okay? So north, south, east, west Yan ang main directions natin Okay? May cardinal directions tayo Ito From the north, south, east, west Meron ding north, east, south, east, south, west, and northwest. west Makinig sa sasabihin ko Kapag nakuha mo yung questionnaire mo Ito ang gusto kong isulat mo sa ibabaw ng papel mo Okay? Madali lang naman yan Gagawa ka lang ng krus Ha? Huh? Pagkagawa mo ng krus, lagyan mo na maliit sa gitna. Yan. At ilagay mo na yung representation. North, South, East, West. Can you do that for me? Kapag ka nakuha mo na yung questionnaire mo, gumawa ka ng cardinal direction. Can you do that? Ha? Huh? Okay, you have to do that. Ha? Huh? You have to do that. Kasi kapag ka hindi mo ginawa yan, magbumukha ka na naman tanga habang sinasagutan mo ang question sa mapping. Kapag ka wala kang direction, wala kang cardinal direction na isusulat sa questionnaire mo, maggagaganyan ka ano na naman dun sa test paper mo, sa test questionnaire mo. Okay? So I implore you to write down the cardinal direction once you receive ah, your questionnaire. Katulad gabi, sabi ko sa iyo, maglalagay ka na agad ng alphabet, maglalagay ka, ka na agad ng, ng counterpart ng alphabet, maglalagay ka rin ng cardinal direction. Okay. Ano ba yung mga karaniwang types of question na meron pagka-mapping? Okay? Generally, we can be asked four types of question under this topic. It can be shortest distance between two points, position of a point in respective of other point, shadow type questions, rotation-based questions. Okay? So, itong apat na ito, ang common questions kapag ka mapping. Okay? The left or right of an individual depends on the direction they are facing. So, mamaya makikita mo kapag ka shadow type questions, ano yung mga discard dyan. So generally, these are the four types of questions in mapping. Now, ano ibig sabihin ng shortest distance between two points? Okay? In this types of question, the examinee is provided with numeric values of the distance traveled in different directions, and she is expected to find the shortest distance between the starting and the end point. Ito yung tinatawag na Pythagoras theorem. Okay? Ito, bihira itong gamitin para sa inyo. Pero since kasi yung mapping, ginagamit din to sa ibang exam. Okay? Ginagamit din to sa ibang exam. Pero uh, napapansin ko, hindi to masyadong ginagamit ngayon sa NAPOLCOM. Okay? Second type of question, position of a point with respect to other point. Ano po ito? In these types of question, the examiner is it a starting point and a series of instruction directing him towards an end point. No? Ito yung sinasabing, from this point, go to the left, turn right, yung mga ganyan-ganyan. Gaano ka makakarating sa dulo? Okay? So, it is advised to make a diagram of every direction question to ease up the calculation and save up the crucial time. Example nito. O, tingnan mo. Tingnan mo to ha? O, sulat mo muna yung north, south, east, west. Yung cardinal direction natin. Try mo nga sagutan to. A rat runs 20 meters towards east and turn right. Runs 10 meters and turn right runs 5 meter and again turn to left, runs 5 meter and turn to the left, and finally runs 12 meter. In which direction is the rat with respect to the initial position? Sige nga, try mo. Parang ganito yan, no? Kapag magsusulat ka dyan, di ba? Sulat ka, di ba? Magsusulat ka ng cardinal directions. Okay? North, South, East, west. So, ano daw yan? A rat runs towards the east 20 meters. Yan. And then turn right. So, kapag ka nakaharap ka dito, ang right yan pababa. 10 meters. Turns right, runs 10 meters, and turn right 7 meters. And turn left, runs 5 meters. And turn left. Diba? Nakikita mo? Oh, Ngayon, kapag ka hindi mo alam gumamit nito, iiyak ka na lang dyan. Kasi magbibisualize ka sa utak mo. E eh kung meron kang gantong guide, masusundan mo kung papaano. Okay? Masusundan mo kung papaano. Sige nga. Oh. Try nyo sagutin to. In which direction is the rat with respect to its initial position? Nasan daw nakaharap? Simula dun sa pinanggalingan niya. Okay? Can you do that? Can you answer this? So using the cardinal direction, saan daw siya nakaharap matapos ang pinagsasabing 20 meters, 10 meters, 7 meters, etc. Can you try to answer that? Wala, hindi pa ma-visualize. O kasi hindi pa na-clear na, up sa utak. Ha? So, tingnan mo ha. Okay. Southeast, southwest, south, northwest. What is your answer here? Okay. So again, mas masasagot mo ng tama yan kung meron kang cardinal direction. So ano to? Tingnan solution. First, we will trace the right steps in a diagram in order to ease up the calculation and eliminate any chance of mistake. So ayan o. No? Di diba? So from this point, kung saan ka daw nang galing, o dyan mo lagyan yan. North, South, East, West. Dasa yung dulo? Nandi dito. San direction yan? Okay? San direction nga yan from the starting point? Balikan natin yung choices. Southeast, Southwest, South, south, south Northwest. Nag-guess ba ako paano natin i-analyze? So, ang daw tamang sagot, the answer is A. Okay? Southeast. May mahirap ba doon? Nakita mo, may mahirap ba doon? Ulitin natin ha. Pag may ganung klasing tanong, susundan mo lang. Gagawa ka lang yan. Susundan mo yung direction na sinasabi sa'yo. At kapag ka nakagawa ka na nito, from the starting point, dun mo ilagay yung cardinal direction mo. So pag nakita mo, pag ganyan, o oh, diba? South East. Nagigets nyo? Nagigets ba? O oh, may mahirap ba dyan? May mahirap ba dyan? Walang mahirap kung alam mo kung paano gumamit ng technique. Pero kung hindi mo alam yan, puta, gaganyang-ganyang ka dyan. Oh. Alo, paano to? Sisigaw ka na naman ng mama. So nakukuha ba kung paano ginagamit yung technique basta nakagawa ka ng cardinal features. Ah, sorry, cardinal direction. Kaya nga pag isang isang cardinal direction lang lalagay mo sa taas, kuha mo na 'yan. Basta magsulat ka na ng cardinal direction sa taas, kuha mo na 'yan. Kuha mo? 'Yun lang ang technique mo diyan. Okay? So, tip. Whenever we are asked to find out the position of a point with respect to another point, we take the second point, the one which has been taken as a reference point as the center point and then check if the direction to the first point is lying. So yung sinabi ko iyo, from the first point, lagyan mo na agad ng cross doon. O, tingnan natin. Try mo to. Ritu is facing north, then goes to her right and moves to the south. While facing south, she then goes to her left hand direction and then again moves to the south. She again takes a left turn and then a right turn. Finally, she goes towards the east and then moves to her right. In which direction is Rito now with respect to her initial position? Can you do that? Hmm. Dahan-dahanin mo lang yan, anak. Oh, without looking at the choices, without me giving you the choices, nasan daw direction na ngayon si Ritu? Again, gawa ka ng cardinal direction. Okay? North, South, East, West. Then, lagay mo yung maliit sa gitna. North, East, South, East, South, northwest. Kung siya daw ay nakatapat sa north. Okay? Nakatapat siya sa north. So dito siya nakatapat. Ha? Ah? Then she goes right and moves to the south. Pa, paano mangyayari yun? She then goes to her right. Ah. Nakatapat siya dito. Pumunta daw siya sa kanan. And moves to the south. While facing south, she then goes to her left and then moves again to the south she again takes a left turn and turn right and then a right turn finally she goes towards the east and then moves to her right oh nassau direction nassau direction Try nyo, try nyo mga anak, try nyo. Hanggat hindi nyo tinatryan, hindi nyo maa ma appreciate I-visualize mo yan, anak. Pagka nakatapat ka sa Lord, na, ano ang nasa kanan mo? East. Ano ang nasa kaliwa mo? West. Di ba? Tinan natin. Nasaan daw direction si Rito ngayon? In which direction is the starting point with respect to the ending point? So, dun muna tayo sa first question. Nasaan daw siya? Okay? Answer, Southeast. Okay, tama yung iba na sumagot ng Southeast. Dun sa first question. so, you see, oh, very good, di ba? Madali lang eh, di ba? Kuhan nyo nga eh, oh. Now, your second question. In which direction is the starting point with respect to the end? Kapag ka sinabing in which direction, starting to the point, ang tanong, in which direction is the starting point with respect to the end? Kung dito ka nang galing, kung eto yung dulo, kunwari, let's suppose, dito yung ending point, lagyan mo rin yan ng krus. Nasaan daw yung starting point? Andi dito. On what direction daw yan? Ha? Nagagets nyo ba? Yung starting point at ending point, lagyan mo kaagad yan ng cruise para malalaman mo yung connection ng starting to ending point. Nagagets? Nagagets? Yun yung ibig sabihin ng tanong na ito. Ulitin natin na kasi sabi, in which direction is a starting point with respect to the ending point? Simula doon sa si ending point nasan daw yung starting point. Oh. Ano ang technique dyan? Oh, let's suppose eto na. Balik-balik natin, balik natin. From the starting point, kunyari nandito. Nung ginawa mo, 'di ba, nagaganyang-ganyang-ganyang ka? Nagaganyang-ganyang ka. Parang napunta ka ka dito. Ito yung starting. Ito yung ending lagyan mo pareho agad ng krusyan. Okay? Lagyan mo ka agad ng krusyan. Kasi tatanungin ka, from the ending point, nasan yung starting point? O, kunyari, ito. From the end point to the starting point, nasan siya? Di ba northeast? Nagigets mo ba? Uy, nagigets nyo ba? Diba? O, di ba madali naman? Madali yan kung lagi kang gagamit ng technique. Ano technique natin dito? Kapag crime mapping, cardinal direction. Ha? Cardinal direction. Hindi ka pepeding hindi gagawa ng cardinal direction. Nakukuha mo? O, tapos na tayo. Yan na yun. Diba? Ilang minutes lang, tapos na. Kuha mo na yung crime mapping. Okay na. Oh, let's call it a day. <laughs> Wag. Marami akong hinandang pra. Mara <laughs> eh, kuha mo na eh. Bakit pa natin sasayangin oras pa? Hindi, marami akong hinandang problem sa inyo. Matutuwa kayo sa mga hinanda akong problem sa inyo. Kultahin natin yung utak mo. Ha? Kultahin natin yung utak mo. Tingnan natin kung tatama. Ha? Ha? Hindi mo na gets? Mel, hindi mo na gets? Ulitin natin ha. Basta lagi mo tatandaan, gagawa ka ng cardinal features. Or oh, sorry, card lagi ko nababanggit yung cardinal features. Parang feeling ko nasa book 1 ako ng CLJ. Hindi kasi ako nakapagturo sa inyo ng CLJ. Sorry ah. Nagka-problema sa skill. Marami pa akong question. Maghintay ka ah. Basta tandaan nyo. Ah. Cardinal directions ang ating technique dito. Okay. Hey. So, tinan mo to. Concept of shadow. What if tinanong ka ng shadowing? Ha? Alam mo, medyo nalaga ako dyan, ha? Ilang beses ko nakita, sapa, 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 sapa. Inif ko, ano yung sapa? Putang na, isa pa, yung pala yun, isa pa. Sapa, sapa, sapa. Hmm? Isa pala yan. Ano ibig sabihin ng concept of shadows? Ha? Ito, I-imaginein mo, nasan yung shadow mo? Kung nakaharap ka dito, nasan ang shadow mo? Ngayon, hindi mo masasagot to kung hindi mo alam saan sumisikat ang araw, saan lumulubog. Okay? O tanungin kita, saan sumisikat ang araw at saan lumulubog? Saan Doon mo tayo, saan sumisikat ang araw? Ha? Patay tayo diyan, putragis kayo. Nung north. Anong north? Patay tayo diyan. Ha? Ang sarap yung pagkukunyatan. Tumanda kayo ng ganyan na hindi nyo alam saan sumisikat ang araw. Diyos ko Lord, sumisikat ang araw sa east, lumulubog yan sa west. Nakukuha mo ba? Punyemas, tumanda ka ng ganyan, hindi mo alam kung saan sumisikat ang araw. Kaya, wala pa, kaya pala walang direction yung love life mo eh. Ha? Kaya walang direction yung love life mo kasi north, south, east, west, hindi mo alam kung niya tang eh. Kaya ka napapariwara dyan sa love life mo, wala kang direksyon. gong gunggong. Oh. <laughs> Pag-usapan natin yung shadowing, ah. The sun rises from the east in the morning and sets in the west in the afternoon. As we know, shadows are formed from the opposite. Ano ibig sabihin nito? In the morning, o oh, kung nakatapat ka sa east, dahil dun sumisikat ang ang araw, nasa ng anino mo? Nasa west. You get that? Tingnan mo ha. Cardinal direction, North, South, East, West. Sa daw sumisikat ang araw? Dito. Okay? Dito sumisikat ang araw. So kapag nakatapat ka dito, nasa ang anino mo? Nasa West. Nasusundan ba? Nasusundan. Paham mo? So, kapag ka ang araw ay nandito na sa west at nakatapat ka sa west, nasa na ngayon ang anino mo? Nasa east na. So, tandaan mo, laging opposite yung anino. Nakukuha ba yan? Nakukuha ba kung nasa ng anino? Hindi mo makikita ang anino mo kahit nakaharap ka sa north. Okay? So, tingnan natin ha. In the evening, the shadow will fall in the east because of the west westward fall of the sun. So kung lalagyan natin ng drawing yan, oh, ito na yan ha. Kapag ka umaga, ang iyong anino ay nasa west. You get that? Bakit? Kasi dito sumisikat ang araw. So yung araw, magsisimula dito, pag ganyan. Tama ba? So kapag ka dito ka nakatapat, yung shadow mo sa umaga, nandi dito sa west. E pagka dito ka po nakatapat, sa north, nasaan ang iyong anino? Sa left pa rin. Kahit saan ka magpunta dyan, basta pag umaga, ang shadow mo babaksak lagi sa west. Kapag umaga, kapag ka pahapon na, kahit dito ka pa nakatapat sa south, kahit dito ka pa nakatapat sa north, ang anino mo dito pa rin pupunta. Nakukuha mo? Sa makatawid, kahit hindi mo tingnan ang, ar ang orasan, malalaman mo kung umaga o hapon na sa pagtingin lang sa anino. Kaya nga ba diba, dati ang pagtingin sa oras, gumagamit ng anino. You get that? O, huwag ka mag-alala kasi hindi ka tatanungin yan. Binibigyan lang kita, what if itinanong? Kasi hindi na ito na itatanong eh. San Okay? An easy way to remember the direction of shadow based on time of the day is that E is for evening, shadow space E for east. E for evening, E for east. Okay? Siyempre, tara nun. sa west. let's check ah. Huh? Let's check. Oh. In the morning, while jogging, I noticed that my shadow was right behind me. So in which direction was I was I jogging? Sige nga. Analyze mo 'yan. Nung umaga daw, napansin niya na yung kanyang anino ay nasa likod niya. Saan siya nakatapat? tapat? tingnan mo. Tingnan mo. Di ba kuha mo? Di ba kuha mo? Ha? Oh. East. Di ba? Eh kung hindi kita dinuruan ng ganyan, kung hindi kita dinuruan ng mag-cardinal direction, hindi iyak ka. Di ba? Kasi pag nakita mo, ano yun? Shadow, shadow. Di mo alam ang sasagot mo. Mag-i-imagine ka, ano daw yun? Shadow, shadow. Yan. So ngayon alam mo na kung paano, di ba? Okay. Rotation of directions. Ano naman po ito? These types of questions are given a series of instructions about to change in the position of direction caused by rotation and we have to determine new sets of direction. Ano ito? Okay? Yung tatanungin ka kung nag-45 angle ba siya, kung nag-90 angle siya. But don't worry, hindi na lumalabas ito. Okay, tingnan mo. If let's say north rotate by 90 degrees anti-clockwise, then all the other directions will also rotate 90 degrees anti-clockwise. Ah? Huh? So yan, nakita ko to dati sa gantong exam, sa ano, entrance exam ng, hindi ko di ako nagkakamali sa ano, may mga angle-angle sa PMA. Okay? Ewan ko kung binibigay pa nila ngayon yan. So, punta na tayo sa ano yung given questions lagi. Yan. What are the usual questions in Applecom? Okay? Position of a point with respect to other point. Yan ang paborito. Now, in answering this type of questions, remember the following. Bukod sa kabisado mo na dapat yung cardinal feature, Ano ang kailangan mong tandaan? Okay, tinama ha. Directions familiarity. Again, yan na yung unang-una. Okay? So natutunan mo na eh. North, south, east, west, northwest, northeast, southwest, southeast. Anong tawag natin dito? Anong tawag natin dito? Yan. Do not forget to write down cardinal direction. Okay? So alam na natin yan ha. So yan ang pinaka, pinaka importanteng technique na gagamitin mo. Ngayon, next. Yan. Know the symbols, signage, and legends. Alam mo ba, ang tanong dito, bibigyan ka ng mga mapa. At sa baba, normally may legend. Okay? Normally may legend. Dapat alam mo ibig sabihin ng mga legend sa baba ng mapa. Okay? Tingin tayo. Uh, tingin tayo. Tingin lang ako ng map na mid legend ta sa Para ma-appreciate mo 'yung sinasabi ko sa iyo. Pag appreciate ng legend, ganto po 'yan ha. Ano ibig sabihin ng legend? Tingnan mo maigi. Okay, katulad dito, anak. Ito 'yung example ng legend. Kita mo 'yan? Kasi 'yung mga nakasulat dito, may representation dito 'yan. Okay? May representation dito 'yan. Basta pag binigyan ka ng problem, normally nandito sa baba 'yan, 'yung legend. O kaya nandito dito. O kaya na, basta nasa gilid lang yan. Hindi yan ilalagay sa gitna. Okay? Hindi yan ilalagay sa gitna. Yan yung legend, ha? Yan yung legend. Ngayon, paano mo gagamitin yan? Paano mo i-appreciate yan? Kailangan na iintindihan mo yung ibig sabihin ng legend. So, bawat map, bawat map, may legend yan, ha? Katulad nito, yan. Importante sa akin na naiintindihan mo to. Ano ibig sabihin nito? Ano ibig sabihin niyan? <laughs> right turn daw. <laughs> ano ibig sabihin niyan? <laughs> Hindi yan anak is. Ano ka ba naman? Hindi maglalagay ng isang direction lang kapag ka-cardinal picture. Anak, walang nakalagay diyan, going east, going west, walang ganun. Ang ibig sabihin yan, anak, one way. Ang ibig sabihin nito two way. Nakukuha? Nakukuha? O, di ba pagka may road sign, nakita mo, nakaganyan? One way lang yan. Pagka ganito, pe, pwedeng dalawang sasakyan magkasalungat. O, nasusundan? Nasusundan ako. O. Oh. Ito, makinig ka ha. Kailangan alam mo to. Ha? Kailangan alam mo ano ibig sabihin nito. Alam mo ano ibig sabihin nito. Bakit? Lalabas yan sa exam. Lalabas yan sa exam. Paano? Ha? Mamaya, pakikita ko sa'yo. Okay? O, oh, tingnan mo to. Kung paano kung hindi ka marunong gumamit ng legend, nag nakapunta ka na ba sa Enchanted Kingdom? Para hindi ka maligaw, titingnan mo yung legend. Okay? Para hindi ka maligaw, tinitingnan mo yung legend. Kasi kung titingnan mo lang itong mga drawing na to, babasahin mo pa isa-isa. So kapag may legend ka, pati yung kulay nandiyan dyan na. Hindi ka mahihirapan. Ha? Hindi ka pa nakapunta sa ano, sa Enchanted Kingdom? Ha, gusto mo dalhin kita doon? <laughs> Okay, so alam niyo na kung ano yung legend, ha? Alam mo na kung ano yung legend. So, kailangan na iintindihan mo anong silbi ng legend. Kasi anak sa legend, kunyari, punta ka sa Enchanted Kingdom, sa legend, makikita mo na, nasa ng CR. Makikita mo yung drawing ng CR, yung pala yung drawing ng CR. So, saan mo hahanapin yung kaparehong drawing dito? Yan. Yun ang silbi ng legend. Get that? Yan ang silbi ng legend. O paano mo gagamitin yan sa crime mapping mamaya? O look at this. Tingnan mo to ha. Itong cardinal direction natin, huwag mo ilagay sa gitna. Dito mo yan ilagay sa taas. So magdodrawing ka na agad dyan para malaman mo. O tingnan mo to. Bakit ko sinabing alam mo dapat? Kasi dito, one way. Ito, one way. So sa makatliwid, Pagka pupunta ka sa lugar na ito, hindi ka pe pwedeng papunta dito. You get that? Kasi one way. Naiintindihan mo? Naiintindihan mo ang importance na alam mo yung one way or two way? Answer B. Naiintindihan mo ba? Bakit? Bakit? O tinan mo ha. Ang tanong sa iyan, kung manggagaling ka sa leisure center at pupunta ka dito sa West Mall, ano ang ruta mo? You get that? Ano ang ruta mo? Susundan mo yung mga araw. Okay? Susundan mo yung mga araw. Ulitin natin ha. Kung ang tanong sa'yo sa exam, simula dito, pupunta ka dito, ano dapat ang ruta mo? O, Ibig ba sabihin, pe, pwede kang basta na lang dumaan kung saan-saan? Hindi. Titingnan mo yung mga araw na yan kung pe, pwede anong way ka. So, kung sakasakalin dito ka, pupunta ka dito, ano ang way mo? Paganto ka, boy. O ngayon, pe, pwede ka bang dumiretsong ganun dito? Hindi. Di ba? Pagka pinili mo tong direction na to, puta, against one way ka, hindi pe, pwede. So, bura ka ngayon hanap ka ng ibang way. Tama mo? So, ano pa mo maging way pala dyan? Ha? Pe pwede pala pag ganito. O. Kasi hindi ka kumukontra. Nagigets nyo? Nagigets din nyo? Uy, nagigets ba? Ang important sa mga ito. Ha? Para alam mo kung pwede kang sumalungat o hindi pwede sumalungat sa daan. Okay. Malinaw tayo dyan, ha? Oh, so, using this diagram, ano ang gusto mong parating? Know how to find corners, intersection, and cross street. Oh. Ano yung corner? Pag sinabing corner, yan. Albany Street, corner Maverick Street. Okay? Ano mo yan? O asan ngayon ang intersection? O punta tayo dito. Intersection. Intersection of Green Street and Night Street. Ito yan. Ano yung cross street? Ano yung cross street? O katulad dito Night Street across Church Street. Okay? So dapat alam mo anong ibig sabihin ng intersection? Alam mo ang ibig sabihin ng corner. Alam mo dapat yung cross street. Nakukuha ba yan? Nakukuha yan? Sagot, nakukuha ba yan? Alam mo kung anong itsura ng intersection? Huy, alam mo na ba ano itsura ng intersection? Alam mo na ano itsura ng ng corner? Pati yung cross street, klaro tayo diyan. Bali na ba tayo dyan? Okay, moving on. Oh. Iisipin mo, ba't ganyan magturo yan sa attorney? Pinagdidiktikan. Kasi, ang technique lagi natin, basic lang. Basta kabisado mo yung basic, masasagot mo lahat. Basta makabisado mo yung basic, masasagot mo lahat. So, kailangan alam mo yung mga intersection, cross streets, and corner streets. Now, pang-apat na dapat mong gagawin, kailangan i-analyze mo yung situation in the problem. Ang pwedeng mangyari, ano ang pinakamabilis na way? Yan. Bukod doon, kailangan mo malaman ano ang pinakamabilis na legal way. Ah, magkaiba ang magiging sagot dyan. Okay? So, kailangan i-analyze mo yung pinakatanong sa, sa problem. Okay, take note of, oh, ano yan? emergency vehicle bakit mo iti-take note ang emergency vehicle? Naalala mo anak? Pagkaganto, anong ibig sabihin niyan? Anong ibig sabihin niyan? Pagkaganyan ng sign? Ha? One way. Di ba? Ang ibig sabihin niyan, one way. Pero anak, kapag ka ang involved ay emergency vehicle, pe pwede yung kumontra sa one way. Nagigets mo? Nagigess mo ba? Ha? So minsan bibigyan ka sa problem, ha? Fire truck. Fire truck pupunta sa sunog. Eh nakita mo may one way, pwede ba siya dumaan doon? Ha? So nakikita mo na pagduduktong-duktong natin yung importance? Nakukuha mo ba? Ha? Tingnan mo, kung inuna kong i-discuss yung emergency vehicle, ma-appreciate mo ba yung one-way? Hindi. Kaya inuna ko munang explain sa iyo paano mo malalaman pagka one way o hindi. So kahit one way ang kalsada, basta ang involved ay emergency vehicle, pwedeng sumalubong. Klaro tayo dyan, ha? Klaro tayo dyan. Okay? So, kailangan tandaan mo yan. Ngayon, kailangan mo rin tandaan, anak, ang mga entry at exit point. Ano yan? Makinig kang maigi. Pag sinabing entry at exit point, ito yan. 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 Okay? Sa so, ibig sabihin, kung manggagaling ako dito at pupunta ako dito, saan daw dapat ako lalagpak? So, kung galing ako dito, dito ako lalabas. Saan ako pupunta? pwede bang dito ako tumigil? Hindi, kasi walang entry dyan. Likod dyan dapat ang pagtigil mo dito sa harapan nito kasi nandito yung entry tsaka exit. So kailangan titingnan mo yung drawing, titingnan mo yung mapa. Nasaan ang exit? Nasaan ang entry? Nakukuha nyo ba to? Nakukuha nyo ba? Kasi tingnan mo ha. Pagkagaling ka dito, ang sabi sa instruction sa'yo, pupunta ka daw dito siyang katitigil dito sa streets na to, dito sa street na to, dito sa street na to. Di ba hindi? Dapat dito katitigil sa street na to. So ang computation mo dyan, simula dito, papaano kang pupunta doon, dito ka dapat titigil. Hindi dito, hindi dito, hindi dito. Nakukuha mo? Nakukuha mo ba? Sumagot ka. Yan ang importance ng entry at exit. Itaktak mo sa utak mo yan. So, maraming hindi nakakaintindi niyan. Ha? Mamaya, makikita mo, magiging madali na para sa'yo lahat yan. Ha? Magiging madali na para sa'yo lahat yan. Kasi kailangan ko muna i-lay down yung foundation sa'yo. Okay, so, kailangan alam mo lahat ng entry at exit points. Now, kuha mo na muna ba yun? Ready ka na ba for sample questions? Kaya mo nang sagutin ng mga ibibigay kong problem on the basis na kailangan gagamitin mo yung binigay ko sa yung dapat na matatandaan mo. Kaya? Kaya na ba? Yang mga hindi nagre-reply, babaksak yan. Itaga mo sa bato. Babaksak yan. Yan, mga hindi. Yan nyo, mga hinayupak kayo kung hindi pa sasabihin babaksak ang putra. Okay, game, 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 game. O, eto na. Basic muna tayo, ha? Ang progression natin from easy mode to difficult mode. Okay. Okay. Tingnan mo maigi yung ating diagram. Kung titingnan mo anak, ha? Kung titingnan mo, lo, ano 'yun? Bet ganyan. Oh, again, ano nga yung mga kailangan natin tandaan? First, tingnan mo kung ano yung mga direction. Kuha mo? Again, tingnan mo ano yung mga entry at exit. Okay? Again, tandaan mo, ano yung intersection? Ha? Ano yung corner? Ano yung cross street? Natatandaan yan? Ha? Natatandaan? Okay. Sige ha. Tingnan natin kung makakasagot ka ha. By using this diagram. O, tingnan mo ito ha. May nakalagay pa dito ha? Nilalagay yan ha. Exit. Entrance. So be mindful of these directions, ah. Be mindful of these directions. Okay. So, anong problem natin? O para hindi ka magmalito, ilalagay ko pa rin yung diagram, ha? Tignan natin. Okay. Yung parin yung diagram. Eto ang tanong. There was a hold-up incident happened on the corner of Edge Eight and S Four. Edge Eight N, edge N, S4. O, so, hanapin mo, Nasaan ng edge 8 at saka S4. The witness stated that the suspect went north and turned left after passing two blocks. Which street was the suspect last seen? Yun. Which street ta, was the suspect last seen? Ano una mong gagawin? Pag nakakuha ka na ng problem, ano una mong gagawin? Uy. Anong una mong gagawin? Sumagot ka. Anong una mong gagawin? Yan. Maglagay ka kaagad ng ano? Cardinal direction. Okay? Maglagay ka kaagad ng cardinal direction. Pero mas maganda nasa taas yan ha. Mas maganda nasa taas yan ha. Okay. North, South, East, West Ano yung unang problem? Siya daw ay nasa corner ng edge 8 at S4 Nasa ang edge 8? O makikita mo naman o oh, Edge 4, edge 5, edge 6, edge 7, edge 8 So ito yung edge 8 Nasa corner daw siya ng edge 8 at S4 So nandi dito siya Tama ba? Edge 8, corner S4. So, andito siya. O. Oh. Pag nakuha mo na yan, then nagkakalagay yan, the witness stated that the suspect went north. Yun. Went north daw after passing two blocks. Ano yung blocks? One block, two blocks, three blocks. Or pwede mo ring sabihin one block, two block, three blocks. Dako ko mo yan. Okay? So sabi dito, the witness stated that the suspect went north and turned left after two blocks. Okay? Which street was the suspect last seen? Tingnan natin ha, na kung tama ang pagkaka -ano mo, pagkaka-analyze mo ha. Edge 8 Street, S4 Street, S2 Street, S5 Street. Answer? Answer? O oh, may edge 7 pa pala, sorry. May edge 7 pa pala. Tingnan muna natin para makita natin. Edge 8. Oh, What is your answer? Tingnan natin ha. Ah. Answer is to. Oh, galing oh. Ang galing oh. Ha? Huh? O, oh, di ba? Kayang sagutin? Kayang sagutin? Di ba? Basic lang, di ba? O, oh, anong technique lang natin dyan? Yung cardinal. Cardinal direction. Hmm. Kaya? Lagyan pa natin ng iba pang ano? Iba pang problem? Kaya ba yan? O, oh, di ba? Si O, oh, sige. Eto. Ha? Same diagram. O, oh, hanapin mo yan. Analyze mo. O, oh. without looking at the choices. San, anong tamang sagot dyan? O, tinignan natin. Nasaan siya? Nasaan siya? Ah, hindi ba kita? Ayan, ang nakalagay. Oh. House A, house B, house C, house D. Ito sa taas ang ano, house. Nakita mo sa, sa bubong, anak, kung nasaan yung house number. So, there is a fire incident happening in house D. Nandito daw ang sunog. What is the fastest legal way for the fire truck to reach House D coming from the visitor's entrance? From the visitor's entrance, ano daw ang pinakamabilis na way papunta dito sa House D? Yan. Ang pinakamabilisang way. O, ganito ang choices niyan, anak. Ka, tingnan mo. Yan. Yan. So nakalagay bawat liko ko anong direction. Nakalagay bawat liko anong direction. Oh, again ha. Tandaan mo kung nasaan ang entrance at exit. Tandaan mo kung nasan ang entrance at exit. Hmm. Answer? Oh, answer delta. Bakit? Oh, tinama, ha? From the visitors entrance. Napakadali lang naman. Wala namang nakalagay na one way dito. So pwedeng pe dumaan dito. Tsaka tandaan mo, fire truck 'yan. So far track yan kahit one way pe pwede. So wag mo na isipin yung one way. So from the visitor's entrance, napakadali. Pupunta ka lang dito, pupunta ka dyan. Dahil andi dito yung entrance. So ano daw? Dumaan ka sa S1, bumaba ka sa N7. S1 and south at N7. You see? Madali lang, di ba? Madali lang, di ba? O, di ba? Basic. Pero siyempre, lalagyan mo pa rin yan ng cardinal. Para alam mo, kasi nakalagay din mo, east on sa S1. From here, o, oh, ganto ang technique mo dyan, ha? Ganto ang technique mo. Kung binigyan ka ng, ano, binigyan ka ng, saan ka magsisimula? O, oh, lagyan mo na agad dyan. Ha? Dahil dyan ka magsisimula, north, south, east, west. O, oh. dahil pupunta ka dito, ang unang direction mo, pa east. O, oh, di magharap ka na ano yung nakalagay east. Diba? Ito, east. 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 Oh. Pero magsa-south ka. Saan ka daw magsa-south para makapunta dito? Di sa N7, di ka buka naman, ka namang tanga kung pupunta ka pa dito. Tapos, tatawid ka dito. Pupunta ka pa dyan, di ba? So, yung pinakamabilis kasi sabi, fastest. So hindi mo na kailangan dumaan sa mga patulay-tulay. Ah? Hindi ka na dadaan sa patulay-tulay. You get that? So ang technique mo diyan anak, ganto. Makinig ka sa sasabihin ko. Huwag mo munang tingnan ito. Huwag mo munang tingnan 'yan. Okay? Ano gagawin mo? Pag nakita mo yung tanong, tagalin natin yung choices ha. Pag nakita mo na yung tanong, sabi dito, sabi, manggagaling daw dito, papunta dito. Hindi mo pa nakikita yung choices dito, anak. Gawan mo na ng ano yan, diagram mo, para makarating dito, ang daan ko dyan, papunta dito. Meron ano pa bang ibang daan? Wala ka nang nakita ang ibang daan. Pinakamabilis daw eh. From there, malalaman mo na. As a starting point, gawan mo na ng cardinal. O di alam mo na agad, east, then south. Hahanapin mo lang yung mga pangalan ng mga streets. Ngayon, pagka nagawa mo na yan, tsaka mo tingnan ngayon yung choices. Lalabas yan sa choices. Nagigets mo? Nagigets mo, anak? O, oh, di ba madali? Di ba madali? Mahihirapan ka pa ba dyan? Damuho ka? Napakasimple niyan? Yes, anak, pwedeng sulatan paulit-ulit kung sinasabi sa inyo, di ba? Kaya ako nga sinasabi, magsulat ka na ng diagram ng ano eh, ng cardinal ano eh, di ba? Directions eh. Sulatan nyo. Ako na nga nagsasabi sa inyo, sulatan ninyo. Hindi mo masasagot ng tama ito, anak, kung hindi mo ha, ah, sulatan. Sa questionnaire ka magsusulat, syempre, alanganin naman sa answer ka magsulat, digunggong ka. Pwede magsulat sa questionnaire, anak. Pwede. O, oh, kaya? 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 O, oh, puta. Manida, o. Manida, wo. Bayabas ka na, ah. Bayabas, ha? Ah. Tingnan natin. O, oh, ito. O. Oh. Ano gagawin natin? Sulatan mo muna, ha? Lagyan mo muna ng drawing-drawing dito bago natin tingnan yung choices. Tingnan mo problem. Analyze mo yung problem. Without looking at the choices, gawan mo nang sagot 'yan. A barangay Mobile Patrol. O puta, nakita mo? Mobile Patrol. Pag mobile patrol, pwedeng pe pumunta yan, pumasok sa one way. A barangay Mobile Patrol is in the corner of S5 and Edge 4. S5 and Edge 4. Napi mo yan. When saw a man rode this motorcycle at the back of house 7. Oh, suck. so kita mo, naglalagay sila ng tanong na at the back. Bakit naglalagay ng at the back of house 7? Kasi alam mo kung nasa ng entrance, nasa ang exit. Hmm, sige, sagutin mo yan. Hmm. Sige nga, tingnan natin kung makuha mo. Manilang sa'yo yan. Kayang-kaya mo yan. Tinanong nga natin ang mga sagot nyo. Nasaan daw nakatira yung suspect? Sa house 7? House 7? Sa house, house B? Sige nga, how about, how about the others? Try nyo anak, try nyo. Hanggat di nyo tinatry yan, hindi mo makukuha yan. Itong mga tinuturo ko sa inyo, kailangan dito may exercises. O, oh, tinan mo ha? House 1, house 2, house 3, house 4, house 5, house 6, house 7, house 8. San daw? Ah, ito ha? A, B, C, D, E, F, G, H. Okay, ano na choices natin? house 3, house 6, house 2, house 8, house 7. Oh, what is your answer? Okay, let's see ha. Let's see ha. Tandaan mo, barangay patrol siya. Kapag ka barangay patrol, pe, pwede yan mag one way. Okay? a barangay mobile patrol is on the corner of S5 and Edge 4. Edge 4, ito. S5, nasa na S5? S5, ito. So, nasan ngayon siya? Nandi dito. Pa mo? Nandi dito siya. Ha? When saw a man rode his motorcycle at the back of House 7. Eto, tiba? Eto, entrance. Eto yung back. O, nasa back down na House 7. And drove really fast. He was suspected drug. They followed the motorcycle, which moved four blocks north. Four blocks north. One, two, three, four. Okay? Of edgeport and turn right. on S1. S1 seat, turn south, Drove past four blocks. 1 2 3 4 And finally, stop. He went inside the door. O, eh, nasa ng na pintuan. Ito. Ah, which house is suspect drunk drive? Leaves. O, oh, di ba? 8-7. Nakuha mo yan? Nakuha mo? Uy, nakita nyo ba? Madali lang naman, di ba? Basta marunong ka lang sumunod. Kaya, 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 kaya. Hindi naman mahirap yan eh. Okay. More, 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 more. Ah, more, more. Okay. Marami pa boy. So the answer is how 7, okay? Pati naman mo to. Ibahin na natin ang drawing. Ibahin na natin ang drawing. So ano ngayon? Lagi mong titignan o dito pala rice field. 'Yan mga 'yan, importante 'yan. Corn field. Entrance exit. Tiro ba? Gumalabas isa lang ang entrance at exit. Tandaan mo yung mga entrance at exit na 'yan. Tama? Tandaan mo yan. Ha? Entrance at exit. Oh. Using this diagram, tingnan mo problem. In which direction of a car sale is load shop? Car sale, load shop. O, oh, hanapin mo. Asan daw yung load shop? Ito. In which direction of car sale is load shop? So, anong gagawin mo nga dyan? Ha? Car sale? In which direction is Lodi Shop? Anong gagawin mo dyan? O, oh, binigyan ka ng reference point? Gawan mo agad yan ng direction. North, South, East, West. Nasaan daw si Lodi Shop? Ni Car Sale. Nasaan? natin. North, Southeast, Northeast, Southwest. Answer? Oh, Di ba dali? Ang dali? Kita mo, pag na-analyze mo yung question, gawa ka kaagad oh, ng magic ano natin, magic weapon. Di ba? pang ha? pang ha? Sige ha, pag ka, ikaw Victor, di ka nakasagot mamaya, kindering ko yung mukha mo ha. Oh, oh, oh. Di pan, di ba napakabisa nito? Di ba? Napakabisa niyan, boy. Napakabisa niyan. Basta may maalam mo 'yung magic technique natin diyan. Hindi ka magkakamali diyan. Ha? Sige nga, maghanap ka ng lecturer sa buong Pilipinas na tagtuturo ng mga basic technique. Ha? Wala ka makikita niyan, boy. Wala ka makikita niyan. Tapos guwapo pa, di ba? Yun. Uh, baka merong iba nakakapagturo din yan pero hindi ganun kagwapo di ba? yun lang gonggong mababakla ka sa akin hinayupak ka ha? Huh? Gung -gung. <laughs> Ay, hindi. Uh, ano na tayo? Laspag na tayo. Hindi na tayo binata. Laspag na. Ah, oh, sige pa. Question pa? Ah, barat pa tayo ng, ano? ng question? Okay. Okay, using the same diagram? Ah? Huh? Using the same diagram. O, oh, tinayin tanong. What is the easiest way to go to Tatooine Place coming from the gadget store riding a bicycle? Sige nga. Sige nga. Okay, sige. Nga. Try mo yan. Hoy, Mateo Davis. Ha? Umaten ka ng CLJ. Ha? Konya tang kita ya. Eh. Karay mapping to, nagtatanong ka ng evidence. Gusto mo ibaon ko sa bumbuna mo to? Ha? Special child ka rin, eh, no? Sagutin niyo yan. Ha? What is the easiest way pag tanong, pag tinanong ka diyan anak, from from the reference point. Asa ng reference point? Tattoo in place. Asa ng tattoo in place? Ito. 'Di ba? Yan ang tattoo in place. Pero tandaan mo, tingnan mo yung entrance sa ka-exit dahil dito ka lalabas sa Yellow Street. Kwa mo? Kasi may entrance at exit. Hindi porky building, pwede kang lumabas dito, lumabas ka dito, o lumabas ka dito, hindi. Kasi may entrance at may exit. Saan ka daw pupunta? Ah, sorry. paput sorry, sorry, sorry. Mali. Papunta ka daw sa Tatooine Place. Galing sa gadget store. Asa ang gadget store? Yun. Sorry. Andi dito pala. Gadget store. Pupunta ka daw sa Tatooine Place. Kuha mo? O. Ano ang tatandaan mo dyan? Tingnan mo yung entrance at exit. Dapat dito ka lalabas. Tapos dito ka lalapag. O. Hanap oh, From here Tatanim ah From here O oh, gawa ng Direction Okay So ano daw Sa so, ano daw North Purple street Then West Of yellow street Kita mo? Tama ba yung mga sagot ninyo? O, tingnan natin kung nandiyan dyan sa choices. O, ah, tingnan natin kung nandiyan dyan sa choices. Peach ba to? Ha, ah, peach, oo, peach pala. North of Peach Street and then west of Yellow Street. Andiyan dyan ba yan? Oh, ang sagot, bakit si North on Peach Street, West on Purple Street? Asan ah, ang Purple Street? Ah, dito siya dumaan. Okay. So, tingnan mo ha. Ito yung kaninang nilagay natin, pero may other choice. So, pagka hindi mo nakita yan dyan sa choices, dihanap ka ng iba. So, pwede rin pala. Ano sabi niya? North of Peach Street, West on Purple Street, North on Gray Street and then East on Yellow Street. Pwede rin naman, no? pero sa akin, ito eh. No? Pero dahil wala sa choices ito, o oh, yun nga, ang pinakamalapit. Okay? So, try tayo ulit. Isa pa. Hindi ko muna pakikita yung choices, ha? Hindi ko mo na pakikita yung choices ha. Gawa ka, ha? gawa ka ng sarili mo. Okay. Oh, you try to try to analyze this question. A hold up incident In Samyang House was reported Samyang House Hanapin mo Samyang House Andi ah, dito daw yung hold up Okay What is the fastest way For police mobile To go to the scene If they will come from the Turquoise Street Yan Pagka manggagaling ka daw Sa Turquoise Street Ano daw ang fastest way Papunta sa Samyang House Okay so, ikaw, Gawa ka ng sarili mong diagram Nakpat, hindi ganyan lang yan. Kailangan pakikita mo, north of ganyan, east of ganyan. Tuloy-tuloy, hindi pa pwedeng isang direction lang yan. Lagyan mo ng north, south, east, west. Again, lagay ka ng diagram. O from the Torquay Street. Ano ang pinakababisa? Tandaan mo, police mobile yan. O sige nga, patingin ako south on Torque Street, then west to Punchesa Street. Nasaan yung Punchesa Street? Pagka nagwest west ka anak, nasa ng pintuan. Anak, nakalimutan ko sabihin na katulad niyan. Sa nakaharap yan, tingnan mo kung saan ang mas malapad. Doon nakaharap yan. So, iisipin ba mong dito nakaharap yan? Eh mas malapad dito nakaharap yan anak. Diyan nakaharap yan. Nakalimutan ko banggitin kanina. Pag titingnan mo yung entrance at exit, hanapin mo yung mas malapad. Doon nakaharap yan. Come on, you try, you try, you try, you try. From Torquay Street south on Torquay Street then what what direction? Okay, let's look at the choices. oh, di ba sabi ko sa'yo, gumawa ka na ng diagram mong sarili. After makagawa ka ng sarili mong diagram, tingnan mo ngayon kung nasa choices. Ha? O tingin kung nasa choices yung ginawa mong diagram. O nasa choices ba yung ginawa mong diagram? Tandaan mo, police mobile yan. Oh, nasa choices mo ba? Now, what is the answer? Let's see. The answer is A. South on Turquoise Street, West on Black Street, and South on Orange Street. Bakit? Bakit? Tingnan mo ha. Kasi di ba sabi ko, tingnan mo 'to. Sa nakaharap siya, dito yan nakaharap. Kasi mas malapad to eh. Oh. Hindi po pa pwedeng sabihin dito nakaharap yan. Kaya hindi ka dapat mag, mag end up sa Pusha Street. Dapat sa Orange Street. Nagigets ba? Nagigets? Nagigets ba? Ha? Tandaan ha, tandaan. Ulitin natin ha, ulitin natin ha. Kapag ka, di ba, entrance and exit ito. O, punta tayo dito. Di ba, ito, entrance and exit. Iisipin mo bang dito nakaharap yan? Hindi yan dyan nakaharap. Dito nakaharap yan. Bakit? Kasi kung saan yung mas malapad, doon nakaharap. Nakukuha mo? Kung saan mas malapad, doon nakaharap. Okay? So, let's move on. Let's move on. Pag, huwag susuko. Gamitin lang ang... Uh, gamitin ng kokote, wag reklamo. Kokonya niya tang kita. Mas gusto mo pa magreklamo kaysa mag-analyze. Sundan mo lang anak. Ha? Sundan mo lang anak kung ano 'yung mga direction. Makukuha mo 'yan. Eh di pag nilakihan ko 'yan, ang dali-dali sa Gong-gong. Kailangan maranasan mo 'yung hirap dito pa lang para mas ma-appreciate mo 'yan. Mas nainuuna mo 'yung reklamo eh. Iuuntog kita sa pader diyan eh, makita mo. Ang dami mong hinahanap na reklamo. Yung ibang, akuwang kuwa eh. Gusto mo to? Ah, gusto mo to? Lagi ka nagre-reklamo ah. Iuuntog kita sa pader. Sinasabi ko sa'yo. Mabilis mag-init ang ulo ko sa ganyan. Penging ang Calci Black o kaya Amlodipin. High blood bond ako dito eh. <laughs> Anak, sundan mo lang yung direction. Balikan mo lang yung apat na techniques. Ano yung apat na techniques? Lagyan mo agad ng direction. Ha? Dapat lagyan mo ng direction. Pangalawa, alamin mo yung entrance and exit. Pangatlo, alamin mo yung emergency vehicle. 'Di ba? Nakuha mo yung corner, intersection and and cross streets. Madali lang naman 'yan, anak eh. Kung nakinig ka kanina, ha? Ha? Kung nakinig ka kanina, madadali ang ka. Gusto mo saktan ko yung baba mo? Hmm. Baka kung ano-ano kasi ginagawa mo dyan eh. Oh. Since nakarecord naman ito anak, babalikan mo lang ha. Madali lang to. Madali lang to. Maniwala ka. Gusto mong pang-imbisil? Ha? Gusto mong pang-imbisil? Tingin ka sa salamin, gonggong. -gong. Pang imbisil ka pang nalalaman. Inurote kang hinayupak ka, ha? <laughs> o, oh, bawal ang pikon dito, ha? Ha? Bawal ang pikon dito, ha? Hmm. O, oh, next. Baguhin natin yung diagram. Yan. O, oh, mas mahirap. Ha? Huh? Okay, ngayon, kanina, kanina, makikita mo, uubra yung ganyan lang. Pero mapapansin mo ngayon, may mga pa-diagonal. Kuha mo you know, mga pa-diagonal. So kapag kaganyan na ang diagram, anak, ubuin mo yung cardinal diagram mo. Ibig sabihin, ah, north, south, east, west, okay. Lagay mo na yung northeast, southeast, southwest, tsaka northwest. Sir, bakit mo na ilalagay yan? Kasi nakikita mo may mga pa-diagonal na. Oh. Meron ng hindi na puro straight line. Eh. Ha? Nagigets mo? Okay. Kaya to? Kaya to? Ha? Go. Yan, niya, Yan ang gusto ko. Fighting spirit. Okay. Tingnan natin, ha? Lagay ulit natin yung diagram. Question. Gusto ko makikita yung direction, ha? Kunwari south of A, then east of B, then west of C. Gusto ko, ganun ang nakikita ko ha. Sagot, sagot. Analyze mo yan. From the vehicular accident site, ano daw ang fastest way papuntang hospital? Huwag kang sasagot na umatras ka, iaatras ko yung buhay mo. Sinasabi ko sa'yo, pag ikaw sumagot ng paatras dyan, iaatras ko yung ano mo, buhay mo, sinasabi ko sa'yo. So I want to see, ah. I want to see your directions. Lagyan mo ng direction. Huwag kang sa northeast. Ano yan? Northeast ano, dire-diretso. Come on, come on, come on. Give me your answer. Give me your answer. Ang gusto ko makita, ganito ha. Kunyari, sagot yan, no? Oh. Southwest, then Southeast, then Northeast. Gusto ko ganyan na nakikita ko. Lagyan mo ng para into mga dash-dash na yan. O, oh, kahit ganyan mo pa yan, o. Oh. Okay. Tingnan natin, ha? Tingnan natin kung nasa choices yung mga ginawa mo. Yan. Mas maganda yan, Ken, ha? Mas maganda yan ganyan. Effort. Sige, very good dyan. Southwest Del, Del Road, Southeast sa Bala Street, then Northeast. Nakita mo yan, anak? Nakita mo yan? Makakasagot ka ba ng mga ganyan pa Southeast, Southeast mo? Ha? Kung hindi kung hindi ka nasanay doon sa direction, sa cardinal direction, di ba? Kung hindi kita tendresa sa, cardinal direction, wala kang ganyan. Ang gagawin mo ganito, oh. na mama. O, ganyan ka na naman. At tingnan natin kung nasa choices. Oh, galing oh. Ginaya si yung choices oh. ah, Ginaya yung choices oh. Wagas si ano. Kirona Ken. ah, Kirona Ken. Kirona Ken. Ang sarap Kirona Ken. ah. Ano oh, nandiyan dyan ba yung sagot mo? <laughs> Yun lang. <laughs> Wala yung unang sinabi mo. Southwest. Nasa na Southwest sa choices. <laughs> Pero at least, di ba, may A for effort. O, oh, bakit? Okay. Lagyan ulit natin ang direction yan. From the vehicular accident. ah From the vehicular accident. Okay. Lagyan agad yan. North, south, east, west. E pag ganito, northwest. ba? Diba? Northwest. Kasi pag ganun eh, So ano ang northwest diyan? To. So, the northeast, di ba? Northeast. Ah? Then drive along San Antonio Road to the hospital. Nagets mo? Nagets mo? Hoy, nagets mo ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, kapag ka mayro ng ganyang mga diagonal, ang makikita mo na mga sagot dyan, yung may mga west-west, west-south, west ah, yung nasa gitna. Anak, kung dadaan ka pa dito sa baba, sa kapupunta, gaganyan ka pa? ba? Diba? Eh, ang tanong, fastest way. Konti na lang. <laughs> Kunti na lang. oh Kaya nga ang sabi ko sa iyo anak, gawan mo muna ng sarili mong direction. O oh, kunyari, from here. From here, di ba? Gumawa ka na ng sarili mo. O oh, ito fastest way. Okay? Pag naganyan mo na, tsaka mo tingnan yung choices. Nandiyan dyan ba yan sa choices? O oh, pagkawala sa choices yun, tsaka ka oh, O. Yung bang napili mo sa baba, nandiyan dyan? Meron ka bang nakitang southwest, wala eh, southeast to eh. Southwest pa ganun eh. Eh, southeast pa ganyan. Wala namang daang pa ganun eh. So, hindi pa pwedeng pababa. Nagigits mo? Nagigits mo? Ha? Kaya nga sinasabi ko, sinasabi ko sa'yo, from the reference point, gawan mo agad. Ha? Gawan mo agad ng cardinal direction yan. Di ba? Makukuha mo ng tama kung gagawan mo ng cardinal direction. Ayaw nyo kasing sumunod eh. From the reference point, gawan mo ng cardinal direction. Okay? O, uh, isa pa. Uh, what street? Road? cross immediate to the southeast part of Star Hotel. Binigay na yung reference point. Ulit, pag nakita mo na yung reference point, Nasaan ang Star Hotel? Ito. Kuha mo? Ano gagawin pag nakita mo na yung reference point? Ano gagawin pag nakita mo na yung reference point? Sumagot ka. Ha? Yan. Gawan muna na agad. Ah, gawan mo na agad ng Cardinal Direction. Ang tanong: What street across uh, what street road cross immediate southeast part of the Star Hotel. North, south, east, west. Ano tinatanong? Southeast. Nasa ng southeast ito. 'Di ba? Papunta daw diyan o What street road cross immediate to the southeast part of Star Hotel. O anong sagot? Hmm. Ano daw? Kasi what street and cross road cross. Ibig sabihin, di ba, sa kabila? O, ano daw dyan? Anak, hindi pa pwede maging delpan. Kasi pagka naging delpan yan, hindi na southeast. Di ba ang tinatanong southeast? Di ba ang tinatanong Southeast. Huwag kang bibitaw doon sa reference point mo. Answer niyan, letter D. Kasi tinan mo, southeast, ibig sabihin, from the reference point, pababa. Ano ba yung pababa? Sa bala, tsaka wagas. Sorry, Del Padro, di sa Barra Street? Anong tanong? What's it cross? Ah, okay. Road cross. May crossing. Susunod. Dito kasi wala. Walang road cross. Okay. Punta tayo sa susunod. Same diagram. Ellie boy is in which direction of the bridge? Ellie boy is which direction of the bridge? Oh, asa si Ellie boy? Ito. Oh, nakita mo na yung reference point mo. Ano gagawin pag nakita mo na yung reference point? Ano gagawin kapag ka nakita mo ni reference point? Gawan muna ng cardinal direction yan. North, South, East, West. Asan daw yung bridge? Nasan daw yung bridge? Ah, um, teka mali tayo ng reference ana. Ellie boy is in which direction of the bridge? Mali tayo, mali tayo. Dapat dito ang reference point. Ellie boy is is in which direction of the bridge? So sa bridge, dito tayo magsisimula. Sa so, nasan? <clears throat> Answer? Okay, very good. Southwest. So again, hanapin mo muna yung reference point natin. Madali lang, di ba? Madali lang, di ba? O, tingnan mo. Ano ang technique natin, na, ginagamit natin? Ano ang magic weapon natin? Ha? Lagi yan. Cardinal direction natin. Okay? Okay. Ito naman ang gagamitin natin. Ha? Pero pwede ba muna tayo mag-break? <laughs> Magkakapilan ako. <clears> ha? <throat> huh? Okay lang, copy break, 10 minutes. Okay. Okay. <coughs> Okay, okay. Let's continue. Let's continue. From this diagram, okay, yun naman, nilagyan ka na nito. Hindi ka na may hihirapan. Nilagyan ka nito. Okay. Nakalagay yung mga arrows. Okay, look at that. Nakalagay ang mga arrows. Be mindful of this. Nakalagay din ito. Be mindful of this. Okay. So, double check mo yan ha. Yung ating reference drawing. Reference map. Yes, anak. Pwede yun. Kasi para lang malaman na one way, maglalagay nito. Kapag kawalang ganyan, pepedian yan two-way. Okay? pepedian yan two-way. Okay? Uh, ito na problem. Try to analyze. PCP2 received a phone call from a certain Alan Cruz. He reported a hostage-taking incident that is currently happening in the gasoline station where he works. What is the best and shortest way for the police officers to arrive in the reported area? Hostage taking incident that is currently happening in the gasoline station. So, our reference point is the gasoline station. Where's the gasoline station? Okay, this is our reference point. So, what is the best and shortest way from the police officers to arrive sa so, manggagaling daw dito? Going here. Okay? But take note. Take note of what? ah huh? Take note of the entry and the exit point. Okay. So, from here, papaano ka makakarating sa gas station ng pinakamabilis? Okay, gawa ka muna ng sarili mong ano. Ha? Gawa ka muna ng sarili mo. Dali, gawa ka muna ng sarili mong direction. Then titingnan natin kung nasa Choices. ong oh, ang gugaling na, oh. Ang gugaling na gumawa, oh. Hmm, bayabas na, no? Magaling na gumawa ng direction. Come on. How about the others? You try, you try. Dapat <laughs> siya sa choices. Oh, sige nga, gawa ka ng alternate route. Sige, gawa ka ng alternate route. Kung may makikita ka alternate route. West on iPhone Avenue, S5 Street. West. Eh, madadaanan ka ba kung magwe-west ka? Dito, wala oh. north toward iPhone 5S Avenue, then move west towards the entrance of gas station. Hindi pa pwedeng ganun, anak. Babanggitin mo yung mga street. Babanggitin mo yung mga street. Uh, Ay, 'ko tatanungin ko. Considered ba as emergency vehicle ang police car? Yan tayo huy. Yes, of course. So from the police station, oh, paano ka makakarating sa gas station pinaka mabilis? Okay, so lo let's look at the choices. O, ano dyan ang pinakamalapit sa choices mo? Oh, from our choices and also good. <laughs> I', know, I know. sempre alam mo na kanina di ba? Alam mo na kanina Kaya nga sinasabi ko sa iyo, bago ka pa sumagot, gawan mo na muna ng diagram na sarili mo. Di ba? Gawan mo muna ng diagram na sa sarili mo. So alam na natin kung ano sagot diyan, di ba? The correct answer is echo. Okay? Okay, dagdagan pa natin. Oh, ito. Sally needs to buy another set of medicine from her sick baby. She needs to drive going to the drugstore immediately. What should be her way from the hospital? So, from the hospital, now going to the drugstore. What is? She needs to drive going to the drugstore immediately. Ano daw mabilis? From the hospital, going to the drugstore. Okay, sige, isip ka ng ruta. Isip ka ng ruta. So again, ah, look at the opening. Ah, look at the entrance and the exit. And also, since hindi siya, oh, sige ah, try ka muna, try ka muna. Gawa ka muna ng sarili mong ruta. Come on, the others, you try, you try. Oh, magagaling na talaga. Kanina, patanga-tanga lang sumagot. Ngayon nag-improve na O oh, take note ha ah. From The hospital One way to One way din to Ha? Ah? Tanda mo yan ha? May mga one way dyan. At na natin ha. Nandiyan dyan ba sa choices yung nagawa mong ruta? Let's see. Answer niya letter D. Is on S6 then north on iPhone 5S, then west on. Diba? So maraming tumama. Maraming tumama. Dali lang, di ba? Kaya nga anak, pagka nakakita ka ng mga one way, bilugan mo. Or imarkan, maanahan mo yan. Ma... Di ba yung questionnaire sinasabi ko sa iyo, pwede sulatan. Sana, per question, nakadikit yung drawing. Ang problema natin, kung isa lang yung drawing, tapos tatlo agad na tanong na nasa baba. O by the way, ah mga anak, makinig ka, minsan yung questionnaire na makukuha mo, mas malabo pa Ah, mas malabo pa. Kaya tingnan mo maigi ha? Dito pa lang sinasanay na kita na dapat kahit malabo dito. Tingnan mo maigi kasi sa minsan sa exam mas lalong mas malabo. Oh, Try pa tayo, try pa tayo, ha? Oh. Look at this. What is the fastest legal way for the fire truck to travel from the fire station to fire incident in the burning house. Sorry for the typographical error. So, from the fire station, fire station, saan daw? To the burning house. Okay? Papunta ka dito. What is the fastest legal way? Oh, sige, gawa ka muna ng ruta. Gawa ka ng ruta mo. Take note ha. This is a far track. Okay, let's see. Let's see kung nasa choices yung mga ginawa mong ruta. Nanjan ba? Nanjan ba? Okay, tingnan mo. Kuha mo na, pucha. Di ba? Kuha mo na. May mahirap pa dyan? Napakadali ng mapping. Kasi alam mo na yung technique. <laughs> o, pahirapan natin. Etong crime mapping anak mga ilan to. Uh, tingin ko last last exam nang naglaro ito sa mga around ano sa 180 ah, Nasa 20 plus. Nasa 20 plus na ganto. No? 20 plus na yan. Kasi kung last last exam ba, ilang items? 180? Ah, 180 ba last exam? Or 150? Ila, inso sa mga retakers natin, ilan? Oh, 150. 150 ang logic dyan, nasa 30%. Okay? So dito, nasa 20% ito. Nasa bandang 20% siya. So maglalaro dyan from 18 to 20 questions siguro. Yung iba, madadali lang. Yung iba, medyo, medyo ano, uh, complicated ng konti. Pero kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo yan. Okay? O, tinan mo to. Which street is one way going to the east? Napakadali naman yan. Lagyan mo lang nito yan, oh. Which streets are one way going to the east? Oh, Sige nga. tingnan mo lahat ng araw going to the east. Ah, tingnan mo lahat ng araw going to the east. So bakit? Tingnan mo, given na sa question, no? Oh. Plural. So hindi lang isa ang sagot mo dyan. Well, let's see. Oh, What is your answer? Di ba? Walang kahirap-hirap. Babaksak pa ba kayo dyan sa cry mapping? laging di. Gunggong. Nagkakataon lang yan. Baka madali ka dun sa ano ah. Ha? Ah? Yung ang ang kinakabisado. Akin na kabisado, pag nagpapa-exam, sabi daw nung kanilang review center, A, B, B, C, D, E, E, puta na, makikita mo doon sa gilid ng, ng, ano, ng exam room, oh. inaalala, A, B, B, B. May ganyan. Huwag kayo masanay sa ganong klaseng diskarte. So, what is the answer here? Ah, oh, meron pa pala. Sorry. <laughs> what is the answer here? Okay, the correct answer, of course, is letter D, S4 and S6. S4, S4 and S6. Pero tinan mo, di ba madali lang? Ha? Huh? Madali lang, di ba? Nahirapan ba kayo? Walang mahirap dyan, boy. Walang mahirap. Di ba? Okay. Oh, ito na. Baguhin natin yung diagram. Okay, analyze the map. You analyze the map. Okay? Kapag kaunang tingin nyo sa map, ano mga dapat natin titingnan Hanapin nyo mga one way. Okay? Tingnan mo ka agad yan. Tingnan mo rin yung mga main avenue. May mga main roads. Okay? Babasahin mo muna lahat yan. Ha? Para maging familiar ka na agad sa problem. Okay? So, let's see. Let's start with the first question using this diagram. Okay, first question. Police inspector Jetro Centeno, together with his colleagues, is conducting foot patrol along Rojas Boulevard. When they witnesses, when they witness, sorry, when they witness. A woman's bag being snatched in front of the school The suspect ran and went north of Ipil Street Turned and ran going to west Which street was he last seen running? Oh. Try to answer that Kunin yung reference point agad So, nasa Rojas Boulevard nagkakandak ng foot patrol when a woman bags being snatched in front of the school. Okay, the suspect ran and went north of Ibil, turned and ran going to west. Which street he was last seen running? Answer. O bakit de vera ang tinutukoy nyo? Bakit de vera ang pinili nyo? Ah, hindi mo ba nakita to? <laughs> Natakbo lang pala. Natakbo lang. Tingnan natin. Tingnan natin. Ha? Patay ka dyan, boy. O, oh, nasa yung debera. Nasa yung debera. <laughs> Ayan o. <no? laughs> Ayun, inunahan na ng i. Inunahan na ng i. <laughs> Okay, tandaan na ah, kasi kahit one way yan, ha, ah, kahit one way yan, ha, ah, answer E kasi tumatakbo lang. Very good, very good. Ha? Ah. Very good kasi nakita agad yung tricky part na magaling, na-analyze agad kasi tumatakbo. So hindi naman vehicle yan. You see? Improving talaga. Improving. So magaling na mag-analyze ng question. Ah, pag kayo hindi naka-perfect sa crime mapping ha, kokonya tangko bumbuna ninyo. Ha? Kokonya tangko bumbuna ninyo pagka hindi kayo naka-perfect sa mapping. Puro ganyan lang 'yan. Gusto mo tumumbling ka pa, Mel? Ha? Tumambling ka pa. Magpa-diagonal ka pa kung gusto mo. Eh. Tandaan nyo anak, yung mga yan, yung mga direction na yan, for vehicle lang yan. Kapag ka on foot ka, pe, pwede ka sumalungat dyan. Nagigets? Nagigets ba mga anak? ah Kapag ka on foot ka, pe, pwede mong salungatin yan. Mer ne meron ka ba nakita naglalakad one way? Nakakita ka na bang nilalaka, naglalakad tapos one way, susunod sa one way? ah Meron ba? O di kayo na. Ko, tigilan mo nga ako real. Dami mong imbento. Doon ka sa DOST. Inventor ka eh. Gong gong. O, uh, totoo ba sinasabi niyan? Doon, ako, lagi ako nagtotok sa bagyo ha. Kunyatang ko yung bumbunan mo. DOST2. Yes, anak. Soriano, kapag ka-emergency vehicle, pe, pwedeng mag-counter flow. Pero yung utak mo ngayon, overflow. Yan. Kasi alam na alam mo yung technique. O, sunod. Same diagram, same map. Oh, Rica wanted to donate some flowers to the church but the problem is tricycles are not allowed along avenues. Yan. Which way should the driver go towards the flower shop from the church? Ito si Centeno pinapahirapan yung buhay niya Sir, kapag ka private vehicle tapos may emergency, pwede ba mag one way? Gusto naman. Kinawag ba siyang emergency vehicle? Emergency situation, hindi yung vehicle. O, oh, sagutin nyo to. Gawa ka muna ng ruta mo. So Rika wanted to donate some flowers to the church but the problem is tricycles are not allowed along avenues. Which way should the driver go towards flower shop from the church? So from the church, pupunta daw siya sa flower shop. Pero hindi daw dumaan sa mga avenue. So anong way niya? Oh, uh, you make a route. Mag-isip ka ng ruta mo. Again, ha, hindi kami pwede dumaan. Ha. So, tandaan mo, ito yung door. At ito yung door. How about the others? You're not trying. Ang dami nyo, higit isang daan kayo dyan, di kayo nagtatry. Huwag kang manonood-nood lang dyan. Dapat nagtatry ka. So ano na pwede mo maisip dyan? From the church, going to the flower shop, ah Dahil nakasakay siya daw saan? Sa tricycle. Okay? So, ano pa pwede? West of the Guban? Mayroon bang bawal dito? Wala. You go south of Bangbang? Dahil one way dito, you go east of De Vera, south of Ipil, then west of Rojas. Ah, meron bang nakagawa ng ganyang ruta? May nakagawa bang ganyan ruta? Tingnan nga natin kung nasa choices. You see? Di ba? dali-dali. Nakakaboring na nga sa dali eh. Hindi ka na mahirapan dyan, boy. O, di ba? Kuha nyo? Of course, the correct answer here is delta. Wow! meron ka pang actually. Actually, I'm having fun. Next. I'm glad you're having fun. Enjoy. At aga ibang bansa ka ba? Madiral. English spoken ka. But I like it, you know. I like it, you know. Uh, next problem. Nakakaburing na to. Puro tama na kayo eh. Oh. same diagram. This is our problem. The fastest legal way to arrive at a burning restaurant near a pet shop and a gas station with general alarm. The fastest way to arrive at the burning restaurant near a pet shop and a gas station with a general alarm oh hanap ng ruta so lilagyan ng description burning restaurant Saan manggagaling yan? Tingnan mo, hindi nilagay ko saan manggagaling. Saan manggagaling yan? Saan manggagaling? Natural, fire station eh, kasi burning. So ano daw ang ruta mo? Ha? From here, going here. What is the fastest way? Sige nga, gawan mo ng ruta. So dito man gagaling. Di ba? O paano ka diyan? Hindi ka pa pwedeng lumabas dito kaya hindi ka pa pwedeng mag-west. Ito pintuan mo eh oh. Tandaan na. Ito, pintuan mo. Fastest, ha? Oh, let's see the choices. O, oh, nandiyan dyan ba? Nandiyan dyan? Di ba? Bo Alam mo, bo boring na nalagyan ko ng choices eh. Bakit? Nakukuha nyo naman eh. Boring na lagyan ng choices kasi kuha nyo. Tama na to. Tigilan na natin. Kuha nyo na eh. <laughs> Ay nako. Ano pa bang topic kaya ang hindi mapapadali ni Sir SPG? Ah. <laughs> Dito mo lang natutunan kung gaano ka basic 'yan. Ah, pagmamahal. Ha? Ikaw madiral kanina ka pa, ang dami mong alam. Ha? Kasi sa marami kang alam, may pa-English-English ka pa. Marami ka ng alam eh. Gusto mo itumba na kita? Ang dami mo ng alam eh. Hindi na. Ang training ko sa'yo, wag ka, wala kang makitang choices para sanay na sanay ka na. Oh. Pahirapan natin 'yan. You see? Walang mahirap pagka alam mo 'yung technique. You get that? Oh, balikan natin ha, balikan natin ha. Ha? Ah, ano ang kailangan mo malaman? Balikan natin, balikan natin kung anong kailangan mo malaman. Okay. First, hindi mo pe pwedeng kalimutan lagi yan. Pag nakita mo na yung reference point, drawing nga mo na agad ng ating pinakamabisa ah, na technique ngayon dyan. Kasi di ba laging pattern? Ano yung pattern natin dito? Lagi yung may pattern. Ano yung sa pattern natin dyan? Cardinal directions. Okay? Next, anong susunod mo? Know the symbols, signs, and legends. Eh, okay. Tandaan mo yan. Ano nga yung sinasabi natin gusto kong tandaan mo lagi? Ine-emphasize ko na. Yung one way, two way. Di ba? After yan, ano kailangan mong tandaan? Intindihin mo yung legend. O. Oh. Di ba? At tingnan mo. Tingnan mo kung nasa nakatapat yung mga entrance at exit. Alam mo ano yung intersection, cross streets, and corner. And analyze the given situation. Alam mo, kanina sa pagtatanong, no, pag-answer natin ng mga problem, nakukuha mo na eh. Kuha mo na. Sa umpisa ka lang medyo nahirapan eh. Ah, sa umpisa ka lang medyo nahirapan. Pero kayang-kaya mo na eh kasi marunong ka na mag-analyze. Okay? Emergency vehicle. Anak, do sa nagsabi kanina, emergency vehicle lang ang ano, ang padadaanin sa one way, hindi emergency situation. Kasi given na kapag ka emergency vehicle, allowed dumaan sa one way. Pagka private vehicle kahit emergency pa yan, they are not allowed. They are not allowed. O sige, hanapan mo ng helicopter, gunggong ka. Nilagay lang dyan emergency vehicle. May dadaan bang helicopter doon? Sige nga. babaybayin bayin pa ng helicopter. North. Sa Gonggong ka pala eh. Natural pag helicopter, tataas, bababa lang yan. Gonggong. Uh, ano ka pinapakita lang sa emergency vehicle eh. Sasama mo helicopter? Gusto mo paikuting ko mo? O, tingnan nyo. Yan ang hirap sa inyo. Hindi nakasama sa crime mapping, pinakikailaman nyo. Ha? Mahilig kayo makialam kasi ng may buhay ng may buhay, kaya ayaw umayos ang buhay mo eh. Pinag-usapan natin traffic, papasukin mo pa yung bustling dyan. Gong-gong. And okay, always remember ang entry at exit point. Tandaan mo kung saan mas malapad, dun yan nakaharap. Okay? Dun yan nakaharap. Okay? Hindi pa pwedeng dito. Kung nasa ng mas malapad na part ng entrance at exit, dun yan. O, Lana, ano pa bang gagawin ko sa inyo? Ba? Ano pang gagawin ko sa inyo? Kuha mo na. Ano mahirap ngayon sa crime mapping? Ha? Ano ngayon na mahirap sa crime mapping? Napakadali na ngayon yan. Ako, tantanan nyo ako kung, ano, ano na, sino-sino na iisip yung artista, ha? Ikaw, ikaw, Maderal, alam mo, tatamaan ka na sa akin, eh. Ang dami mong alam talaga, Maderal, itutumba kita, sinasabi ko sa'yo, itutumba kita. Na mukha, pag nakita kita, tumba ka. Pero pagkatumba mo, itatayo kita. <laughs> aliw na aliw, ba? Wala na tayong pag-usapan. Kuha nyo na eh. Okay? O, oh. o oh, tandaan ha. Ah. Tandaan mo ah. Walang mahirap na tanong. As long as you know the techniques. Di ba? As long as you know the techniques. So I implore you, no? I implore you to always write the directions immediately. Yung cardinal directions, lagay mo agad yan. Yan lang naman ang technique mo dyan eh. Okay? And with that, thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Okay. Alam mo kanina ka pa sakdalan, kalbo ba ako? Gunggung -gung ka. Sasabihin mo kamukha mukha ako si Bembo Rocco. Gusto mo to? Gusto mo to? Punyemas ka. Ilang beses ka ba inirin ng ina mo, ha? At ang kulit ng bungo mo. Bembo Rocco daw. <laughs> oh, natuto ba kayo? Ha? Huh? Natuto ba kayo? Natuto ba kayo, ha? Huh? O, oh, di ba? dito sa Chaps hindi masasayang ang oras mo. Ha? Lalong lalo na kung si Attorney SPG ang lecturer mo. Tandaan mo, kay Attorney SPG walang mahirap. Lahat ng mahirap, kasi natin dahil lahat ng gusto mong aralin, lahat ng paraan para pumasaka, laging may technique 'yan. Ha? Laging may technique 'yan. Okay? Oh, wala tay pag-uusapan. Ha? Huh? Ano ang teknik sa babaeng tinutoyo? I-adobo mo, gunggong. Pati pa naman yung babaeng tinutoyo. Wala ka na magagawa dyan. Ayun, ayun, may nakita tayong pipigilan ko pangarap. Mateo, Mateo. Ha? Ah? Mateo, tandaan mo ka ha? Mateo Davis, mabilis ang mata ko dyan. Gunggong. Ha? Tutol dukan ko yung pangarap mo. Gusto mo? Gung, gung. Ha? Gusto mo gumaya sa kagabi? Gusto mo ba? Gusto mo ba, Mateo? Sumagot ka. Ha? Sumagot ka. Nimes hmm, ko. Wala na. Sige na. Magsitulugan na kayo. Ito si Rialgo, pakilam meron na may buhay ng may buhay eh, pati pa. Pakilaman mo 'yung sarili mo, 'wag 'yung iba. Oh. Wala, ano pa bang ituturo ko sa inyo? Wala na, kuha-kuha niyo na eh, di ba? kuha na 'yung technique ng try mapping. Imposible kayong babaksak sa crime mapping. Di May 33% ka na sa logic. Naalala mo yung sa logic kagabi? 'Di ba napaka simple lang ng logic kagabi? Tapos may 20% ka pa ngayon dito sa crime mapping. Oh, 'di ba? Malaking puntos na 'yan. Ang po problemahin mo na lang talaga, ha? Ah? Ang po problemahin niyo na lang talaga, math. 'Di ba? Tsaka yung English kasi English karabaw ka. Lalo na kung criminology ka. Sigurado ako sa'yo, English karabaw ka kung criminology ka. Bakit? Tandaan mo sa school, ang, nag, ang nagkakaintindihan lang na mapareho mali ang grammar ng English, parehong crime yun. Oo, oh, parehong crime. Lagi kong sinasabi to eh, meron kasi ako nakita dalawang crime isang babae, isang lalaki. Sabi nung lalaking criminology sa babaeng criminology, Would you marriage me? Hawak yung sing-sing, oh. Would you marriage me? Ha? Huh? Tabang-tawa naman yung babae. Sabi ng babae, sabi ng lalaki, bakit ka tumatawa sa akin? Sinabi ko lang, would you marriage me? Sabi ng babae, kasi wrong gramming. Oh, magsama kayo. Pareho kayong cream. Tingnan mo, tingnan mo ito, napakapakilamero talaga rito ni Maderaleo. Oh. Pati, ah, oh, ito pa si Superior, pati Prilo, oh, pakikilaman mo, magsitulog na nga kayo. Hindi huh? pa ba kayo inaantok? O, oh, mababa lang ang passing rate sa Napolcom. Di ba? Ilan lang ang passing rate sa Napolcom, if I'm not mistaken? Ang paang passing rate natin 70% lang eh. Diba? 70% lang. Alam mo, napakadali ng ano, napakadali ng napulkom kung nakuha mo lang yung technique. Alam mo, kahit ang civil service, napakadali lang din ng civil service. Kung alam mo rin yung mga technique. Oh, di ba? Meron ba mga technique sa civil service? Meron din. Meron din yan. Ha? Huh? Ganda daw ng gawa niya. Gunggong, -gung, -gung pinrint mo lang yan. Sulat lang ba yan? Wah, pinaghirapan, no? <laughs> Effort, oh. Effort, Effort siya, ah uh, sige na, magsitulog na kayo. Good night sa inyo. Salamat sa pakikinig. Good luck. I don't know if meron tayong final coaching for Napol for Napolcom, but if meron man, madali lang naman i-refresh yan, okay? I'll see you when I see you. Good night. Ciao.